Ay, salamat. Tulong nagkaadlaw. Gaya pong mag-abot sa lalay. Kap! Kap! Abot na ko, Kap! Abrihi ko, Kap! Nabalik igalay. Abi na ako, di kang balik. Ay, siyempre, Kap. Miyon, di ka gula ko. Kaon na ako ng papalayas. Lay! Na ako i-surprise niyo, Lay. Unsa man na, Kap? Ay, ritas gawas, Lay. Say. Na ako i-surprise niyo, Lay, ha? Kani kay tabunan kong mata, surprise gini yun. Lagi na kong surprise ani yun. Teka, mas kalibo lang kay ito ang surprise ito. Sige, Kap, mas kalibo, Kap. 1, 2. Ayan, nagbalik lang. 101, 102, 103, 504, 505, 807, 808, 809, 907, 908, 909, 999, 1,000. Kap! Asang surprise? Di ko wala, Lay. Ay, ako surprise, 1,000 na dyan. Wala tayo, Lay. Oh, panglimpyo dito. Mauna mo yung surprise na ako, Kap! Ay,